So guys, ayan na ang ating Aglio E Olio. Ayan, sarap-sarap niya. Ayan. Yummy. Hi guys! Welcome back to my channel. Today's vlog is magluluto ako ng Aglio E Olio. Ayan. Ano naman tayo ngayon? Italian pasta naman tayo ngayon. And, ano siya? Only garlic with shrimp. Prawns. Ayan. Nakagawa na ako yan dati. Ayan, oh, yung ano siya. Garlic lang siya. Tapos lagyan ko ng cheese. Ayan, ang sarap-sarap niya. Pero this time, walang cheese, kundi garlic lang at shrimp. Aglio E Olio. Ayan. Inunok ko yung YouTube ko pa yan kung paano pronunciation. And then, ayan. Ang sarap niya. Promise. Kasi, wala akong olive oil. Kaya, kung meron kayo, yun ang gamitin nyo kung gagawa kayo nito. Kaya, meron ako dito coconut oil. Oil yan ng darling ko. Maarte siya. Gusto niyo coconut oil. Ayaw niya ng ibang oil. So, guys, let's get started. Pakita ko sa inyo yung ingredients. So, ito siya. Ayan, spaghetti. And then, ayan, ang prawns. Ang dami-daming prawns. Ayan. Tapos, garlic. Ewan ko, kung gusto niyo pa ng maraming garlic, nagigay niyo pa yan. Tapos, salt and pepper, of course. So, magpakulit tayo ng pasta.
E Olio. So, ayan na. Tikman natin siya, guys. Yan. Lagyan ko siya ng parsley. Yummy. Ang harap, guys. Yummy. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. See you on my next vlog. See you on my next video. Bye. Hugs to all. See ya.